Track bed silver. Ituturo ko sa inyo mga samurai kung paano ma-achieve ito. Ito ang lumang kulay ng helmet. Pagdating sa pagliliha mga samurai, gagamit tayo ng 100 grit at tubig hanggang sa gumaspang ang ating helmet. At meron tayong tatlong kulay ng ating track bed. Ito yung white, black, silver. Bago natin gamitin ang mga 2K series o ang track bed ay kailangan natin ito i-activate. Ang tamang pag-activate ay ilagay lang ang red nozzle sa flat surface at ituwid bago i-push. At kapag nag-up and down ang nozzle, tama ang iyong pag-activate. At bago i-shake, dapat nasa taas ang red nozzle para mahalo ang hardener nito. Gumamit tayo ng 2K07S track bed silver at sa unang spray ay isang dangkal ang layo ng ating spray at manipis lang ang ating pag-spray. Sa pangalawang spray naman ay 2 dangkal na ang layo ng ating spray para mas lumabas ang kanyang pagkagaspang o pagka-rough look. At para may proteksyon ng ating track bed, gumamit tayo ng 128A flat clear para sa ating top clear.